La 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 la. Ang galing-galing kisay man. La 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 la. Hello everybody. Ani ako ko karon sa akong kubo. Nag TikTok. Mayong hapon ninyong tanan mga idol. Bye-bye idol. Mayong hapon ninyong tanan. Mayong hapon ninyong tanan mga idol. Merry Christmas. Mga idol, bago na rin tayo mga idol. Kinahanglan bago na mo mga idol. Ayaw mo paghubog-hubog kay. Di ani maghubog-hubog mga idol kay makasira sa lawas. Makakuan, makatiguang, makaan sa padiha. Pero ako na tiguang ko. Usap ko na tiguang. Sige maghubog. Inom po ko gabi mga idol. Mga idol. Please subscribe. Subscribe. Ikan pa taon ko idol ngamot sa basak ng idol.